Dapat lang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. Ngayon guys, ito yung part 2 natin. So, nagsusugod na kami para sa part 2 natin kasi hindi kami susuko kasi yung leader namin nanghihinayang. Kaya ayan. So guys, may mapakita sa inyo ako guys. Ayan oh. Ayan. So alam naman natin guys. Ayan, ang daming pampers. So ako po ay nagsha-shoutout. Kung sino man dito yung nagtapon ng basura, please naman guys. Please naman, alam naman natin na bawal lang yung basura kasi alam naman natin yung epekto sa basura. Ayan, grabe guys. Kung sino ka man nagtapon ng basura dito, please naman. Kasi alam naman natin kung anong epekto nito po. So, ako po ay nag-shoutout sa lahat na please i-take care natin yung world natin kasi alam natin yung mundo natin ngayon is nagka-climate change na please lang guys. So please lang. Ayan. Uy, may tilapia! May tilapia dito guys sa may pampersan. May kumibo guys na tilapia. Ang laki guys. Ayan guys, sinako yung mga basura dito. So please naman, alam naman natin guys, please tulungan natin yung mundo natin ngayon na nagbabago na baya guys. So please naman, yung mga basura natin, please naman ayusin naman natin pagtapon. Wag naman kung kahit saan kasi alam naman natin yung epekto, di ba guys? Maraming makukuha talaga guys na sakit sa hindi ayusin yung pagtapon ng basura, di ba? Alam naman natin guys, please naman tulungan tayo dito sa ating mundo, please. Kasi yung basura talaga ay hindi nakakatulong kung hindi siya ayusin sa pagtapon. Kaya please naman tulungan natin ang ating mundo na para naman hindi na siya maapektuhan yung mundo natin, 'di ba? Kasi alam naman natin yung basura, 'di ba? Alam naman natin, guys. So ngayon, guys, andito na tayo. So susugod na kami. Ayan doon sila. So ang layo na nila. So dito pa ako na-late ako kasi yun nga yung basura na nakita ko. So pupunta tayo doon. So ayan. So susugod na tayo sa tilapiahan sa part 2 natin. So yung bahay na guys, yung nasa ibabaw na bahay yan. Yun ang cousin ko na si Ate Jessa Hinampas. Maraming salamat Ate Jessa sa iyong heart of warming, sa iyong greetings sa aking pag-monetization. Shout out Ate Jessa Hinampas Cutillas. Take care always stay. And please ayaw palabi sa imuhang work diha. Amping-amping kanunay Ate Jessa Hinampas. So, dito na tayo. So, let's go! Ayan guys, nandito na tayo sa ating part 2. Ayan, ito yung tawag namin dito guys is kanal. So pero ito yung administration, irrigation, ito yung project guys. So ito na yung dito na kami. Ayan. Ayan, maraming guys, tilapia, isda. Pero hindi siya masyadong makita kasi yung camera natin hindi siya social. Puro na cellphone yung camera natin ginagamit ngayon. So dito na kami magpa-part 2 kasi hindi kami mag-give up. Dito na kami magkuha ng tilapia. Ayan, ito na. Dito ako upo guys. Yan. Dito kami doon sa, ayan, papakita ko mamaya guys, andyan sa dyan kung anong talaga yung nasa loob doon. Diyan sa loob guys, malalim talaga kasi diyan talaga yung aagos yung tubig. Diyan talaga din yung mga tilapia na pupunta talaga dyan. Diyan sila mag-standby. So ipapakita ko sa mamaya guys. So dito ako rest muna ako si Kuya Renz kasi
nakahangal ako sobrang lakad. Kasi mapakita ko na sa inyo mamaya yung laman doon sa kung ano talaga yung nasa lalim. So ito guys, ito yung nasa lalim. Ayan. Sobrang daming tilapia. Ayan oh. Ayan. Hindi siya masyadong makuha kasi yung camera natin. Ayan. Ito yung nasa ilalim niya. Guys, sobrang dilim. Diyan talaga yung mga tilapia na mag-i-standby. Ayan, maraming tilapia talaga dyan. Ayan guys. Diyan sa ilalim na yan, diyan talaga yung mga maraming isda. At may linta din dyan guys. Kasi dati, dito kami naghuli ng isda. Pero ang daming linta guys. Pero marami na naman tilapia guys. Hindi naman siya maraming isda. Pero marami ding linta diyan sa ilalim. So ayan guys, andyan sa ilalim na guys, na-explain ko na yan kanina. Sa ilalim talaga dyan is maraming tilapia, janitor na isda. Iwan ko kung anong tawag ng janitor sa Tagalog. At basta maraming klaseng isda dyan sa ilalim. Dyan kami taga naghuli. Pero pag guys, kung gusto talaga na maraming makuha ka, gusto mo yung makukuha naman, pero marami talagang linta guys. Takot talaga ako sa linta, kaya hindi ako sa ilalim dyan. Marami talagang isda, pero nag-i-stack na sila guys, pero hindi siya masyadong kubit. Ato rin, butang sa ilaw. Ipapasap ari kami ba? Ito. So ayan guys, sad to say, wala kaming nakuha kasi sabi nila idlas daw. Iban ko ngayon idlas, natatakot sa amin guys. So ayan, nakahawak ako guys. Yan. Itatry natin guys dito sa kanal, yung maliliit na kanal dito, pero hindi siya masyadong makita kasi sobra ng maraming damo. So itatry natin dito. So hanap tayo ng area na walang damuhan kasi kanina kasi sa vlog natin kahapon, yung part 1 natin ay part 1 ba yun? Sa part 2 na pala. Sa part 2 yung may dayapiran, so doon talaga yung maraming isda. Ewan ko bakit hilig ang mga isda na maraming dayapir. Ewan ko. So try natin dito. Diyan talaga. So hanap tayo ng area baka may makuha tayo na isda. So sa to si guys, si Manang Bilma lang talaga yung nakakuha ng isa. Pero kami wala talaga. So tatry ko na, baka ako yung makakuha ng malaki. So tatry natin mamaya sa part 2 natin. Ito na abangan natin yung part 2. Baka makakuha ako. Samahan ko guys. Yan. Palipat-lipat na lang kami guys kasi wala kami Ayan guys, may pampers na naman Grabe naman yung dito, nagtapon. Hindi naman sila naawa sa ating mundo guys. Dapat naman protektahan natin yung mundo kasi alam naman natin yung resulta sa ating basura. 'Di ba? Dapat save our world, 'di ba? May Miss Earth nga, 'di ba? Miss Earth, 'di ba? Yung talagang reuse, reduce and recycle, 'di ba? So ayan guys, ito yung part 2 natin. Wala pa rin kuha. So may kuha ako kanina guys, maliit lang pero hindi ko na sa vlog. So ko na lang, tinapon ko na lang. Uy, kibul! So yan guys, dito kami so wala pa rin guys, wala kami kuha. So si Manang Bilma dalawa na yung kuha niya. Musta nang? Yan guys, yung taga ni Manang nandun na sa ilalim. Yan. Basta mo na ipanggawas sa mga dagko na sige luglugi. Ayan. Kasi guys na may naka babag na ay kahoy, kaya hindi siya makuha. Yan. Mahulog ka dyan ha. Ayan yan.
Patay, biar sunod baka putoy. Nggak ada rugi. Relax na. Ay, ay. Guys, nakuha namin ay kahoy. Yay, wala pa rin nakuha guys. Oy. Right na dito sila. Bulok-bulok na. Ay, ay, ayan, ayan. Ala, kahoy pa. Bili ko. Ako yung makuha. So ayan guys, nakuha yung dati to ha. Hello guys, welcome back sa ating part 2. So, bumalik na tayo. So, wala kaming nakuha. So, ayan, wala kami nakuha guys. So, hindi maswerte talaga kami. So, maraming salamat. I hope ay na-enjoy kayo sa aming pagpamimingwit ngayon na wala kaming kuha. So, doon pa rin sila. Hindi pa sila nag-surrender. So, dito na ako mag-end. So, shout out muna tayo kay Rochelle Queda and Journey, kay Queen Eve Official. So, maraming salamat sa Team Primera. So, yun na po guys. Hanggang sa muli. Paalam! Guys, so uwi na kami. Ang aming leader walang kuha. Ako may kuha isa gamay. Tapos si Manang may dalawa. Tapos si Mimi wala. Ayan. Wala silang kuha. Ako meron. Isa, maliit lang. So, umulan na. So, maraming salamat. Bye-bye. Uuwi na kami kasi may ulan. Don't skip the ads.